Oh. Oh, ano? Wow, come on. So everyone, welcome back to the YouTube channel of Mars and Sarah Vlog! So yes, so for today's video everyone, so andito na naman tayo sa Wasak! Ayan, andito na naman tayo. So actually guys, tapos na kaming nagpatanim, day. Tapos na kami nagtaniman ng palay. Kaso nga, yung asawa ng ate ko is meron din silang basakte. Oo, si babaw sa amin. Tenant din siya, katulad ng papa ko, ganun. So yun na nga, Zay, ngayon kasi yung schedule of tanom niya. So ayan, go laban, todo support pa tayo dahil may bago naman tayo kasi nga, it's already 11 noon, gano'n. So, maghahatid kami ng pagka-invest, yung mga gano'n. So, ayan, so surprise to the max sa aming kasama, no? Which is actually, ayan, Day. Hi. Pangit ko dahil. So actually, ang daming tao na namang nakatingin dito sa amin, Bes. Hari tagis mo ba? Try ka namin nilan, Master. Ayan, so ang daming tao dahil kasi nga, so sa arte mo! So yun na nga everybody, so marami kasi mga boys dun sa kabila na nagtatanim sila, Day, ayan, so yun na nga, nakikita nila kami kasi nasa harap lang kami nila. Pero hindi naman medyo kalapitan, medyo malayo-layo sila konti, pero nakita-kita talaga na ang kagandahan namin, Day. Kaya nga dito kami sa likod dumaan kasi andun sila sa harap. So yun na nga, parang tumingin sila lahat talaga tumayo kasi nga nag-vlog ako, Day. So wala nang hiyaan, ipakapalan na ng mukha, diba? So yun na nga, Bes. So yun na nga yung area pala ni Ondo, Day. Yung sa basak niya is hindi yung hindi yun dun sa may mangga, sa may bahay, kundi dun sa ibabaw pati. So medyo malayo-layo pa siya. Ay, di pang kural na magkawayan ang mga basak. Uy, di nagtakaagid dyan. Hi! Che! Che! Hindi naman mag-hi din naman tayo. Nakakalain ang pangit ng ugali mo, no? So, dapat mag-hi ka din sa mga viewers mo. Uy, ayan. Wow! So nag-hi ka din yung mga ganun. So okay pa ka, Daday? No, di siya okay. No, sakiti ka mga istorya rin. Hiubos ko binabonggang-bongga. Hiubos na. Ay, huwag mo naman sabihin niya. Nasa vlog tayo, inaririnig niya nila kasi makikita niya nila, Day. Pero, parang tanga. Voice of love, oh, welcome to you. Ay, nako. Yung mga taong. Ayan, te, so sobrang, alam niyo, te, alam niyo yung sobrang saya ko for today's video. So mamaya, dadaan ako sa harap nila mamaya kasi nga, medyo tinatawag nila ako, dahil inaakit. Ito talaga, sira ulo talaga to, eh. Negativity talaga tong utak na to, buisit ka. Ha? Ang arte neto. Layo ba ito, kasi igbaw dahil. Of course. Semandaan ani, uy. And what is that? So ayan everyone. Okay lang, kisa mo niya. I don't know. So ayan everyone, medyo napigilan tayo na kasi marami kasing tao dahil kumakaway sila tapos magpapa-shoutout yan. Hindi ko naman sila kilala. Pero mamaya dadaanin ko sila dahil para makita sila sa vlog. So ayan. So nakakahiya mag-vlog ganito tayo. Ang daming tao doon. So ayan. So hi, Day. Are you okay? Okay pa ba taanid, Day? Itanong sad ko, bi? So ayan everyone, update for this video. So ayan, patungo na kami sa bahay na ni Christina, Day, which is yung pinupuntahan din namin noon. Tapos, may tao ba, Day? What? Ay, naaman na rin lang siguro yung pagkaon ni Bilin or yad to paghapon rin sa ilaha. Mga tanatang George. George? Mangga ka, sure, ibtang punuan siya. Yung mga ganun, Bes. Sila, Ondo. Ato ni, hatod ang luto sa lahat. Sampai mo gina. Luto ra. Aw, da. Ingat si Mama, luto ra. Wala? Ayan, so it's so very beautiful. Ha? Ari ba to agion? Kalimot ko lang tayo. Ay, Karam tagto suliyo mo agi mo ta sa balay nila kami. Payag ba? Payag. Lapok magud siya dili man gud hapon. Dili man gud ato nang agi niya liko mi diha. Lapok magkalago ka.
Okay, di ba kita kagwapa? Dangas makakantang lapad og ilong putot itom. Okay ra magkalapok oy. Tamayan na rin sa buringa ka. Wow! Bahala ka. So ayan, te, sobrang putik dito dahil kasi nga bagong ano to, bagong tinaniman. Tapos medyo umulan kasi kagabi dahil sobrang lakas din. So ayan, aasahan natin yung mga maputik na daanan. Oo! Siya arty neto. Namakasalam siya nagpuyo. Oh! Oh! Ang mga dagway, gismiyo marimar. So ayan, sobrang putik pero sobrang saya. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga tao kayo nang nagpapa-shout out sa akin. Yung mga, kasi nag-ano sila nagtanim sila dahil ganun. So papakita natin sila mamaya. Pero mamaya na kasi pag uwi namin, doon kami dadaan. So as you can see, nandun na yung bahay ng ate ko or yung payag nila something, yung tinor house natin last vlog. Pero andun kasi yung sa kanila. Andun pa, pinasa likod pa talaga dahil. So yun na nga, doon tayo pupunta. Medyo malayo-layo talaga siya. Sobrang layo pa talaga dahil. Pero konti-konti na lang, ayan. Oo. Brown siguro dahil. Parang iba talaga yung red sa'yo, no? Kakahiya ka. So ayan everyone! So ang ganda ng view nila dito talaga. Sobrang ganda. Yes. Another hingal. So ayan, grabe ka nindot na ilang lugar. Nindot ba? So wala na ko ka-wear o contact lens Ronzai. Because I believe sobrang nagmamadali talaga kami kanina, bes. Pati nga yung panty ko di nasuot. Etos lang. Hindi na kailangan mag-panty pa. Kasi, no it's not. May pampers kasi akong dala. Sobrang ganda dito dahil. So yan, sa Red Chili, so hindi ko alam kung okay pa ba siya. Actually, yung sinama niya dito is yung mangga lang naman talaga. So mamaya kukuha din kami ng mangga. Ganon. So cut muna tayo dahil kasi mamaya na tayo mag-continue the video. Pag andun na tayo sa kanila, best. Ayan, nandyan sa may kawayan. So eto dahil yung tinaniman kahapon. So ito yung sa amin. Dyan na banda. Tapos dun yung sa kuya ko, yung sa asawa ng ate ko. So may makikita kayong parang mga taong maliliit dyan na parang mga duwende. Sila yan. Diyan sobrang layo lang talaga kaya. So ayan yung kapamilya ni Red Chili. So ang ganda kayo ng view oh. O yan oh, diyan ka. O di ba? Kalok alike. Ang ganda ng view day. Pangit naman nasa video. Oh sure. Update for today's video. Ayan, so nakarating na kami dahil sa area kung saan. Wow, huwag ka mandamay. Wow, ganun. So ayan na sila te, ayan. Ayan sila, ayan. So actually nagtatanim na sila bes. So ito yung area nila dahil. So walang payag dito dahil no. So dito lang sila sa medyo landong-landong ginagmay bes. Mga ganyan. So ayan everyone. So grateful, beautiful, amazing. So sobrang ganda talaga ng view dito dahil. Pangit po. After for this video sa pasayaw. Pasaway kayo kay makabalik pa Japon midday. Kay way sudan daday ha. Kaya to mabigyan na sudun. Dapat ay lechon. Maglok na lechon niya sa kabuok. Para nga manipayon kasi sila nagwalang tanong lechon ay pakaon. Bitaw. Kay magluto pa tayo pinabago yan dapat manggay balik. Tinadala siya bag. Kabit sa ano. Bitaw yung gari ko. Kasi pa naman sa butang mura na. Oh! May mo nang sinabaw nga ni. So dapat nga na yung bulong. Wow! Buro na po na napad tayo. Woo! Hi baka. Baka mayroon. Baka. Mas ko nagaligo ang baka. Ay, napainit. Hi! Woo! Mukhang naog. Abdurman. Woo! So yun na nga everyone. Babalik na naman kami dun sa amin. Sa bahay namin talaga. Sa mansyon. Kasi nga, bes, wala silang ulam. So, yun na nga, napag-utusan na naman kami uli. Nabibili daw kami ng isda, tapos lulutuin namin. Oo, so ang saya, no? Ang saya. Kaganda ng buhay. Yung mga ganun. So, ako itong nahihirapan pabalik-balik. Parang hindi ka layuan, bes, na. Diyos ko, ginoo ka. So, ako makapag-utos, parang nasa gilid na yung bintahan ng mga isda. Ayan. But it's okay, so very beautiful. Kailangan din namang i-float yung kagandahan ko. Makaiyak siya. Gusto ko pumatay. Tigilan niyo ako. Oh! Mga naong mamaragbuang. Sige na nga, I'm so very beautiful. Wow! Sara ulo ka.
Saba ba ninyo? Murag sa kabarangay ng Baktas. Nya duha ka mo ka mga putot mo dyan. Ha, wag ka mandamay. Oh, biyabas ako, biyabas. Hello guys, hello ko. Ang babit bunga ko ito ako. Mo di ka kaabot. Biyabas ba? Tari kaabot, bahala ta jud putot. Wow. O, tara na. So ayan everyone. Aray! Ito ko lubot ko. Ngay, wala ko bisli tara. So update po to this video. So yung plano ko kanina na doon kami dadaan sa yung may mga lalaki kayo nang tumawag sa amin. Kasi kilala nila kami, pero kami hindi namin sila masyadong nakilala kasi nga meron sila mga bulletproof sa mukha, yung mga ganun. Kasi meron silang mga takip sa mukha, best, kaya hindi namin sila masyadong nakilala. Pero sila, tinatawag yung mga pangalan namin, mga ganun. So, hindi ko sila napakita sa inyo. Pero mamaya, we will try na doon dumaan, kasi nga sobrang hirap talaga ng daanan kasi best, kasi nga may pataniman pa. So, hindi ka talaga makakadaan ng kusa-kusa kasi nga merong mga kural silang ganito dayo. May dilagay sila mga ganito day, mga kagingking ganun. Kasi ayaw nila padaanan kasi nga masira or maapakan yung mga ganito echos cheba. So yun nga day, bye muna.